Sleeper bus going to Bicol ba ang hanap mo? Tayo sa U3 upper seat. So fully booked ngayon itong sleeper bus. Dalawa yung kurtina na meron siya. Pinilit naman natin yung interior. So, ayan. Magkano pamasahe dito sa sleeper bus ni Kagsawa? Pero siyang sariling ulan. Dito kalapad yung bed niya. So, ayan yung feeling niya. Diba? Parang nasa bahay lang. Dito tayo ngayon sa Legazpi City, Albay. Pauwi tayo ng Maynila. Yung terminal ng mga bus dito sa Legazpi, katapat ng SM City Legazpi. Ito yung mismong bus terminal nila going to Manila. Centralized yung bus terminal dito. Lahat ng klase ng bus na galing Manila dito papunta. So tawid tayo. Malaki yung terminal dito. Pasok tayo. Actually, may reservation na ako dito. Puntahan natin yung ticketing booth ng mga buses dito sa Legazpi Terminal. 5 PM in the afternoon pa lang, kaya tambay muna tayo dito sa terminal at aantayin natin ang bus na sasakyan natin. Mamaya pa namang 6 PM ang boarding natin sa sleeper bus ni Kagsawa. Ito, may dumating dito na taco bus si Bicol Isarog na galing Tabaco, si 260. Silipin natin tong taco bus ni Bicol Isarog. So, meron ding hiker dito si Kagsawa. So 2x1 with 26 seating capacity. Itong taco bus ni Bicol Isarog. Very spacious yung legroom nito. At ito naman si Alps using brand new Yutong bus. 2x2 with CR naman siya. At ito na ang pinakaiintay natin, ang sleeper bus ni Kagsawa. 1x1 bed configuration with toilet. At meron siyang 21 bed capacity, meaning 21 passengers ang kasya. May lower and upper beds. 6 PM ang boarding time and 6:15 PM naman ang alis niya dito sa Legazpi Terminal. 2,000 pesos per pax ang pamasahe from Legazpi to Manila. Same din kung galing ka ng Tabaco. Dumating na yung sleeper bus ni Kagsawa dito. Nakapila na siya ngayon. So, fully booked. Ngayon, may din trip niya dito sa Legazpi going to Manila. So, unang biyahe pa Manila, fully booked agad. Medyo patok sa mga pasahero. Nakabook din tayo dito. Yun nga lang, upper bed ulit. So, subukan ulit natin going to Manila kung anong experience ng riding nito sa lubak ng Bicol at ng Quezon. So, yan. Pinipilahan natin. So, hopefully, madagdagan pa ni Kagsawa tong kanyang sleeper bus para naman mas maraming makasakay na mga pasahero dito sa Bicol. Tara, sakyan na natin tong sleeper bus ulit. Ito muna ako. Sige na po, pasok na. So, dito tayo sa U3 upper seat. So, fully booked ngayon itong sleeper bus. And again, dito ulit tayo sa taas. So, ito. Labas natin yung mahiwagang kumot ni Kagsawa. Jacket. Ngayon, itong backpack natin, saan natin nalagay?
na lang sa paanan. Iba rin naman natin ang sa ating sapato. Ngayon, paano ka aakyat? Merong hagdan dito pero mas madali. Kaya nag-provide sila ng portable na hagdanan para madali kang makaakyat. So, yeah. Andito ulit tayo sa sleeper going to Manila. Naka-reserve tayo ngayon dito sa upper bed. So, paalis na ngayon yung bus. Set up na natin tong ating upper cabin. So, una syempre, naka-jacket. At yung binili nating kumot from Kagsawa. So, 400 pesos yung pagkakabili natin. Medyo makapal yung kanyang kumot. Fleece, kung tawagin. So, yan. Mamaya gagamitin natin ito. And then, yung bag ko, dito ko nilagay. Medyo bulky lang siya kasi nakadami natin gamit. Hindi natin siya pwede ilagay dito kasi masyadong masikip. Pag nilagay natin yun, hindi tayo makakapag-recline. So first things first, gamitin natin itong seatbelt. So gamit tayo ng seatbelt. So ito. Yan yung kurtina. Dalawa yung kurtina na meron siya. Meron dito sa unahan at meron dito sa likod. Yan. So ngayon, para hindi siya bumukas, meron naman siyang velcro. Taas at baba. Then, cellphone natin, nilagay natin dito. So meron siyang phone holder dito. At meron siyang USB na saksakan for your charging. Then, meron siyang 3 buttons. So, una, itong button na to is para sa TV. Papatay yung TV. Pinit mo ulit. So, ayan, bukas na siya. Ngayon, yung gitnang button na para naman sa main na ilaw. So, ito yung pinakamalakas na ilaw yung nasa gitna. Tsaka ito. So, pag pinatay natin, yan. So, dim light na siya. So, yung pinaka-last na switch naman para dito sa mood light. So, yan. Yan ang view niya sa gabi. Tinilit naman natin yung interior. So, ayan, yung interior niya. So, nakapatay na yung main light niya. Mood light na lang ng very warm ang kulay. Tapos, yung side lights, nakapatay na rin. So, ayan. May mga bakante pa sa taas. Fully booked yung nasa ibaba. So, di ba, mag-cute para kang nasa capsule type na kwarto. Di ba? So, yan, sarado na ulit natin. Ito naman, siyempre, meron tayo ulit Pocari. Dalawa ang kanyang cup holder. So, lagay natin dito yung isa. Mamaya, pagka bumili naman tayong coffee, meron siya dito sa gilid na recliner. So yan, i-press mo lang siya tapos itulak mo yung sarili mo para humiga. So nakahiga ka ng ganyan. Pag gusto mo naman nakaangat ay mong higang-higa, so angat mo siya, press mo lang din ganun. Tapos meron din nga pala lagayan dito na may sabitan dyan. Then, earphone para sa movie. Tsaka another charging port. So, ngayon, kung ayaw mo naman na makita ka sa labas, so, meron siyang magandang blinds na kala mo nasa bahay ka. So, hindi siya yung the usual na cloth kagaya nito. Ayan. Angat mo lang or baba. Kasi ito yung kanyang aircon back. So, adjust lang natin para hindi tayo ginawin. So, as recommendation, yun namang isara tong aircon duct kasi may possibility na mag-frozen sa loob ng ducting. So, pag nag-frozen, magtutubig. So, yan. Bigyan mo lang ng konting airway yung aircon mo. Magkano pamasahe dito sa sleeper bus ni Kagsawa?
So, ang pamasahe dito, nasa 2,000 pesos. So, sa 2,000 pesos mo, makakarating ka na ng Manila from Legazpi. Actually, from Tabaco ang pinaka-endpoint nila. So, yun, 2,000 pesos yung kanilang pamasahe ngayon dito sa sleeper bus. So, sa 2,000 pesos, sulit kasi in my opinion, yung 2,000 pesos mo, sulit kasi unang-una, solo mo yung sarili mong bed. Number one, syempre may privacy ka. Pangalawa, higang-higa ka, as in para ka nasa bahay. Ang gagawin mo lang matulog, kaya nga sleeper bus, diba? Yun yung binabayaran mo dito sa sleeper bus, yung matulog ka from Manila to Tabaco to Legazpi, or uwi ka ng Manila galing Bicol. Ang kagandahan pa rito, malinis si Kagsawa, maganda yung kulay ng combination niya, blue and white, maaliwalas sa paningin, malinis. So nakilala naman si Kagsawa as bus company na malinis yung mga buses nila at syempre yung serbisyo nila sa mga pasahero talagang andun, binibigyan nila yung best nila, di ba? For the past 32 years na si Kagsawa, ganun at ganun pa rin yung kanilang serbisyong binibigay sa mga pasahero nila, sa mga suki nila, lalo dito sa area ng Legazpi tsaka ng Tabaco. The usual na biyahe, Bicol to Manila, Legazpi to Manila, abutin ka ng almost 12 hours or 13, depende sa traffic situation dito sa bandang Quezon. So, unang meal stop natin is yung dito sa bandang Libmanan, and then pangalawa sa Calawag, and then next meal stop is sa Chaong, Quezon. So, tatlo ang meal stop na hinihintuan ni Kagsawa. So, na-experience natin nung papunta tayo ng Bicol via sleeper. Ito nga, itong sinakyan natin. So, from Chaong, nakumain tayo ng dinner. Tapos noon, may gana ako. And then, natulog. So, nakatulog na ako from Lucena to Bicol hanggang Legazpi. Dire-diretso talaga yung tulog ko. As in, wala kang gising. Kasi parang dinuduyan lang dito sa loob ng bus Yung lapad ng bed niya, hindi ganun kasikip. O yan, nakita mo, hindi ganun kasikip yan. Hindi ganun kasikip. Kahit humiga kang ganyan, relax ka, di ba? So, yan. So, ngayon, para maka-idlip-idlip naman, patayin natin tong kanyang main light. Ito naman yung kanyang ito naman yung blanket na binibenta ni Kagsawa. So, mahaba rin naman siya. Saktong-sakto dito sa bed mo. Tsaka makapal siya. Talagang panlaban siya sa lamig. Hindi lang siya basta kumot. Available to sa mga terminal nila. For the price of 400 pesos. So, ayan. So, meron pa siyang tatak, diba, na ngayon, recline tayo para hidlip naman. Tapos natin tong ilaw. Ganyan yung feeling. Pakita ko sa kanya. Yung feeling na nakahiga dito sa sleeper. So, diretso yung paa ko sa height ko na 5'5". So, meron siyang sariling unan na adjust. And then, yung paa mo na diretso mo dun. Unat na unat tong legs mo kasi meron siyang foot box na tinatawag. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Ito, medyo lang talaga yung bag ko kasi bulky. So, ito na yung paa ko. So, ayan. Meron siyang foot box dito na butas. So, mga 5'9" na or 6 footer kaya naman. Pakita ko sa inyo kung gaano kalapad. So, ayan. Ganito kalapad yung bed niya. So, meron pang space. Hindi ka tumagilid na ganyan.
Ay, diba? Higa kang ganyan. So, yun yung feeling niya. Ay, diba? Parang kang nasa bahay lang. Feel mo tulog na tulog. So, yun. So, may blip muna tayo ngayon. It's already 7:28 ng gabi. Nasa Ginobata na tayo. Medyo traffic lang. O, may blip tayo. Next stop natin is Libmanan. So, tara. Good night. Tapos, Biyernes nga na eh. Bukas ang Sabado. Oo. Pag weekend lang yan. Terminal na isa ron. Yan mga truck, nagabagsak. Bigay. Kasabayan na dito. 261. Saan nga dito? 261. Kanina 260 yung Basyo naman unang barangay. dami ng truck. Parang ang taas ng Breakdown. bypass road yan. Ah, Bypass road. may ano yan, ano wag yan. Ang tagos na may nalaba. Sampai na. Dantay na namak sampai na. Naglabas. Nalagpas dyan sa medyo labak. Ito. Ito po, may nababak. Yung pagdiretso sa bilang balat. Kalsada niya, tagos-tagos na yan sa inyo. Pinamadag sa inyo. Pabila. Samsung. Sampai na. Ito yung binaha noon. Saan ilog na yun. Ang haba ng truck na yun. No? Oh, grabe naman yung motor na yun. Ito. Wala ko si Roy. Kala mo, hindi natin maabutan yan. Malakas ang makina niyan. Tapos tinultukan ka.
area to? Libmanan, ano? Libmanan, first meal stop. Atin kung ano yung mga pagkaing paninda nila. So, ano yan, boss? Pusit, sir. Sarap yung bulalo nila dito. Tayo ngayon ng ating ulam. Baboy, adobong baboy, igado, beef salpicao, 200 po dyan sa with one rice. 200, one rice. daing, Sige, ito na lang. broccoli, Ay, yung rato rin. isda, sarsyado, tsaka meron pork steak, pusit, nilaga ate. Dahil malamig ang aircon ng buo, kailangan ng mainit na sabaw. Buong shot kalahati. Ate, nilaga sa akin. Dinaga sa iyo, sir. Ay, yun yung sa iyo yan. Ito na po. Taba yan, sir. Taba. Ito pwedeng makahingi pagsabaw. Sige na po, sir. Isang kanin. Sige na po. Isang ulam, isang rice. Magkano ate? 120. Pwede na. Nilagang baka. Talagang 120 pesos. So, ang partner nito, kalamansi na may patis. Pero ang specialty ng batot dito sa Libmanan, bulalo. Talagang, Kinalas. oo. Kinalas tuwing umaga. Problema ko nito, mamaya tulog ako nito. Sigurado. Pero lasan na sa yung baka. Yan. Tara, akit na tayo. Tayo'y tutulog. Akit na tayo. Balik na tayo dito sa cabin natin. First meal stop. Palis na tayo. Almost 11 PM na ng gabi. Tutulog muna ulit tayo. Maya-maya konting load sa kalsada. Papasok na tayo ng area ng Sipokot, Dragay, Del Gallego hanggang Quezon. So dito na natin masusubukan yung kanyang suspension. Kung gaano ba siya katatag at ganda sa lubak. Mararamdaman ba natin yung lubak dito sa parting Ragay, Del Gallego hanggang makarating ng Quezon. So tara, tulog muna tayo. Konting idlip. 12:45 AM, nandito na tayo sa Calawag, Quezon. Almost 2 hours na biyahe mula kanina sa Libmanan, Kamsur. Sobrang tulog ako mula kanina sa Libmanan. Pagkakain, nasandal lang konti, tulog na. 15 minutes ang allotted time. Pee-break muna, kape-kape. Yung mga gustong mag-snacks, meron rin ditong mga kain, mga biskwit at tinapay. Pwede rin bumili ng pangpasalubong. Dito naman magpapalit ng driver. Yung kaninang nag-drive, matutulog naman siya para mamaya palit naman sila. Mahaba-haba pa ang biyahe natin. At sana walang traffic dito sa area ng Quezon Province. Although maraming road reblocking ngayon, sana hindi tayo tanghaliin. Nauna lang tayo sa Calawag.
Try mo. Minsan, nagwawala rin. 6 a.m. na ng umaga nang dumating tayo dito sa Chaong, Quezon. Malapit-lapit na rin tayo sa Manila. Medyo mahaba-habang biyahe rin yung kanina, pero tulog na tulog pa rin ako. Hindi ko naramdaman yung lubak ng Quezon at hindi ko rin alam na nag-traffic pala kaya inabot na tayo ng umaga. Saan? Kalamansi ka. 15 minutes lang din ang allotted time dito. Almusal muna tayo ng lugaw. Medyo nagutom din ako, katutulog ko. Siguradong tatanghaliin na tayo nito sa Manila. Tara, biyahe ulit. .30 na ng umaga nang dumating tayo dito sa PITX sa Parañaque. Magda-drop off lang ng mga pasahero dito. Kaya naman dito sa PITX, may LRT station na dito. Kaya mas madali sa mga pasahero. Hindi ka na magta-taxi going to Manila or somewhere at mas mura pa. Dito na tayo sa PITX. Around 8:30 ng umaga. After dito sa PITX, diretso na yung bus natin sa Cubao for next drop-off. So, kung i-rate natin tong overall experience natin dito sa sleeper bus ni Kagsawa, in my opinion, bigyan natin siya na 10 out of 10. Perfect score para sa akin. Bakit nga ba kasi siya tinawag na sleeper bus? Ano bang essence kung bakit siya tinawag na sleeper bus? Siyempre, ang purpose nun is para matulog ka sa biyahe. Wala tayong ginawa kundi matulog lang na matulog dito sa sleeper bus. Ang nakakatuwa lang, yung feeling dito sa upper bed ng sleeper bus. Sa ganda ng suspension niya nung bumabiyahe tayo sa mga lubak na daan dyan sa bandang Quezon tsaka Bicol, para lang tayong dinuduyan. Para kang baby na dinuduyan dito na hindi mo ramdam yung lubak. Kasi yun nga, maganda yung suspension nitong taco bus. Malambot yung bed, malapad, pwede kang bumaliktad, tumagilid, kahit anong posisyon ng pagtulog mo pwede mong gawin kasi saktong-sakto sa'yo yung bed. Yun lang yung nakakatawa, from point to point tulog ka. Paggising mo, nandito ka na sa Maynila. Para sa akin, perfect halos yung bibigay nating score dito. For the price, so medyo expensive siya. For the price of 2,000,
from Manila to Bicol, then Bicol to Manila. Medyo pricey, masakit sa tenga pag sinabing 2,000 pesos, pero worth it naman siya. Kasi ang binabayaran mo naman dito is yung experience and then yung service na binibigay ni bus company. So, yung mga drivers naman nila magagalang, asikaso, and then sa pagdadrive, maingat din sila at yung lubak hindi nila masyadong sinasagasaan. So, may ingat pa rin sila. Kumbaga, iniingatan nila yung mga buses nila. So, yun naman yung comment natin dun sa bus company. So, yun. Why you should try this bus. Maiden trip lang nito. So, itong darating na Holy Week, vacation, why you should try this naman, diba? For your experience. And siguro, ang comment ko lang na kailangan idagdag dito sa 2,000 siguro dapat may free something, free water or free snacks, and then yun, although meron namang mga inclusions like yung free na chinelas, free na lagayan ng shoes, then may mga binibenta na rin silang merchandise like this blanket. Nakakatawa lang din, diba, na meron silang ganito para dito sa mga sleeper bus. So, yun. Thank you for watching. So, next trip, try naman natin yung ibang buses.